안녕하세요. 제 여러분, Rakiteras Vlog 입니다. Hello everyone, my name is Rakiteras Vlog and welcome back again to my channel. Hello guys! For today's video, tuturuan ko po kayo kung paano mag-live streaming kahit na hindi ka pa po naka 1K subscriber. So, stay tuned! Before we start, shout out to Variety Trends, Lou Andre Ignacio, and D. Calops. Sila po ang nag-request nito. So, keep on watching guys! And let's start! First, go to Chrome, then search StreamYard, then click Create Account. Ayan. Enter your email account or Gmail account. Yan. Then, wait nyo po ang 6-digit code. Isisend po yan sa inyong Gmail account. Then, after nyong ma-receive ang code, number, ilagay agad ito. Then, click onward. Ganito na po siya lalabas. Second step natin, click YouTube channel, then select what account you want. Meron kasi ako ditong 3 account. Ayan, pipiliin ko po itong isa. Ganito po siya lalabas. Then click allow. Ganito na po siya lalabas. Third step natin, click Create Broadcast. Then, click nyo lang itong profile pic nyo. Ayan. And step 4, maglagay na po kayo ng inyong title. Example lang po ito. Welcome to my LS. Pag gusto nyo pong maglagay ng thumbnail, ayan, click nyo po ito. Kung gusto nyo mag-broadcast, click nyo lang din po ito. Then, mag-set kayo ng time. Then, create broadcast. Pwede din po na i-click nyo na agad ang broadcast kung gusto nyo na pong mag-live. Ito kasi, binobroadcast ko pa, kaya ayan, naglalagay pa po ako dyan. Ayan, 8 PM mamaya, so magla-live si Variety Trends. Ayan, po natin step 5. After nyo pong i-click ang create broadcast, ganito na po yan lalabas. Make sure na naka desktop site po kayo. Ayan, then allow. Yan na po siya guys. Bahala na po kayo sa display name kung anong ilalagay nyo. Then, click Enter Broadcast Studio. Kung ganito po ang makikita nyo, click nyo lang po ito. Ayan. Then, pindutin nyo po ang live dito. Kung mag-e-end na po kayo ng LS nyo, pindutin nyo lang din po yan guys. Ayan guys, mag-LS na po kayo. Yan lamang po, and hope na may natutunan kayo sa araw na ito. And please don't forget to leave comment, like, subscribe, and hit the bell icon para updated kayo sa mga next upload kong video. Thank you! 감사합니다.